program na ito. Okay? So, ayan. So, I hope you will remember the announcements and reminders that I shared with you. And now it's time to go to the main event of this evening. Okay? So, as I have said earlier, we have invited a very good speaker for you tonight to talk about how to turn no to yes. Okay? Yung speaker natin tonight, ladies and gentlemen, is actually very young. She is just 30 years old, and she is a pure Chinese in lineage. She graduated from UST with a degree in fine arts, and she is a former media specialist. Okay, currently she is a Ruby director. She is a part of Extreme 111 family. She's a mentor. She's a multi-million peso society member. She is a multiple travel lugar sa buong mundo na napuntahan since she's joined Usana, no? She's a multiple trimestral growth qualifier, ladies and gentlemen, and she was top 15 in the growth 50 for 2019. And she is an extreme techno marine Apple Club, Carcinal Club member, and she's a property owner. Ladies and gentlemen, I introduce to you our speaker for this evening, Miss Sarah Jane Chuaco. Hi, Sarah! Napaka- Hi. Thank you, ma'am, for that introduction. So, good evening to all of you, and I want to say hi from anyone na nasa iba-ibang lugar. Of course, this is actually one of my first time to really share dito sa pinaka parang Zoom na training kasi parang hindi talaga ako used to doing online everything before, pero because of the pandemic, because of whatever this negative thing has brought to us, di ba? Parang isipin natin, oh my God, negative yung COVID, negative yung pandemic. Pero at the end of the day, di ba, we could always see a good side on it. So, before I get to start, di ba? So, I wanna say good evening to all of you, di ba? Wan-an, di ba? Sa mga Chinese, sa mga Tagalog, magandang hapo ay gabi. Sa mga Bisaya, maayong gabi sa inyong tanan. Sa mga waray, hindi ko na alam. Sa kung ano pang lapalop ka ng mundo in English, good evening, my friend, di ba? So, today, we just want to make it fun. Okay lang ba? Ako, I'm a very casual type of person. And alam yan ng mga taong nakakatrabaho ko talaga. So, first one, hindi po ako sumisigaw. This is my natural speaking voice. Para po talaga akong sumisigaw. Pero ganyan po talaga kami sa bahay. Nagsisigawan kami all the time. Number two po, always remember na masayahin lang talaga akong tao. So, along the way, baka feeling mo na feeling close ako. Well, it's true, feeling close talaga akong tao. Number three, masayahin talaga ako kasi ayoko maging malungkot. Bakit tayo malulungkot kung pwede tayo maging masaya? And number four po, meron lang po ako mga bagay na sasabihin na real talk, yung mga bagay na gusto ko lang din na ipa-realize sa inyo or po easier when the people have the right expectation towards what really Usana is. Type 1 naman if you agree and you're so excited for today. Diba? So I'm so, sabi niya, lovely to see you, Mentor Sarah. Lovely to see myself as well and to see all of you, diba? So sobrang excited ko na. I've prepared some amazing slides. Hindi po, fine arts po ako kung nakita nyo kanina. Diba? So isi-share ko na. Are you guys ready? Yes, diba? So, wait, I'll share my screen. Ayan, grabe. Nakatulog. So, today, our training is all about the digital shift. Turning a big yes, turning no to a big yes. So, sino sa inyo nag-try na maligaw? Sino sa inyo? Siyempre, hindi ako yun, di ba? Kasi babae ako. Oh, di ba? Parang kunwari konservativa, di ba? So, sino sa inyo yung nag-try ng mag-approach ng mga tao? Sino sa inyo yung parang kumbaga you got your big yes na sa mga prospects nyo? But sino sa inyo did not get your big yes as well? Type 1 if you felt that along the way, hindi mo nakuha yung big yes mo. Feeling ko talaga, ito na talaga yung pagkakataon. Oh, Lord, alam mo, yung pay-in ko ngayon, grabe talaga. Lord, yung guest ko mamaya, siya talaga yung pinakamatalino, pinakamagaling, siya talaga yung best of the best. And then, all of a sudden, after the presentation, they did not say yes to you. But always remember, you always have to understand na hindi lahat ng tao kakausapin mo would actually say yes. Correct? And I always say to people, hindi mo naman kailangan na lahat ng tao mag-yes sa'yo. Pero kailangan mong you don't need everyone to say yes to you. You just need to find the people who would say yes to you. Mentor, ang labo nun.
Because always remember, we have what they call the law of averages. Not everyone you talk to, they get to start. But before I get to start, then I want to introduce myself. Ito, napakita na ito ni Ma'am Ivy, di ba? Baka hindi niyo pa ako nakilala. This was just February picture ko yan sa office sa Cebu. So, di ba? Oh, di ba pumayat na ako? Oh, F na F, di ba? Pero okay lang yan. Pinagtsatsagaan ko talaga pumayat. So, 30 years old na ako. I'm a pure Chinese. Gusto talaga pera, di ba? So, syempre ako personally, gusto ko talagang kumita ng pera. And that's the reason why I actually started with USANA 8 years ago. So, sa mga UST graduate dyan, di ba? Go Uste! I'm a fine arts graduate from UST and wala po talaga akong kamalay-malay kung paano ko gagawin yung USANA when I started. And I worked as a media specialist. So, ano po yung media specialist? Di ba? Ang ganda pakinggan. Specialist. Di ba? Pag may is sa dulo, para feeling mo ang galing-galing niya, di ba? Pero ang sweldo ko lang po noon, 10,000 pesos, di ba? Is. So, imagine mo, 10,000, I was single as well. So, single po ako, pero double kumain. Type S and type SSS kung single ka, pero double ka kumain. So, kung imagine mo, ganun din po ako, kaya po ako nag-join sa USANA. Nangangailangan po ng pang-extra rice, di ba? So, malaki po talaga pangangailangan ng katawan ko ng mga panahon na. Ito po, this was my picture when I started. And a lot of people, Sarah, bakit mo pinapakita yung picture mo? Ako lagi kong sinasabi, kaya ako pinapakita kasi I want you to see na itsura ko palang objection na. Mamaya, papakita ko. Kasi ang topic natin is more on how you sabi, kung ako siguro, nag-present ako sa sarili ko na ganun yung itsura ko dati, baka yun palang, objection na ako. So baka makarelate ka sa akin, pero kung hindi, I love you and I'm proud of you kasi hindi ka objection, di ba? So ito po yung itsura ko, di ba? Ang cute ko. So ganyan po yung itsura ko, hindi ako mukhang babae masyado nung bata ako, pero ayan. Pero as I grew up, I literally grew up, di ba? Habang tumatanda po ako, literal, lumaki talaga, di ba? Hindi lang pangmalakasan talaga yung paglaki. So yan po, di ba? Sabi nga po ng friend ko, Sarah, hindi. Ang dami mong layers. Sabi ko, bastos tong kaibigan ko. Walang hiya talaga siya. Imagine mo, para daw akong cake. Hindi dahil sweet ako, kundi dahil ang dami kong layers. Pero yan po, yung itsura ko dati when I joined USANA. And kung makita mo, I know maraming tao dito na parang ganyan din yung itsura nila or parang ganyan din yung mga, kumbaga, pinanggalingan nila. Napapanood ko sila Sir Jack last time. Nakita ko yung picture niya. Sabi ko, grabe, no? USANA, changing lives, di ba? Kahit yung mukha, yung itsura, nagbabago talaga. And yan po yung itsura ko. And if you would look at me, siya palang objection na. Bakit? Pag nag-share ako ng product sa mga tao, 100% sure, ang sasabihin nila, ay, yung product nyo pala, nakakataba. Sabi ko, bastos to mga kaibigan ko, di ba? So parang wala talaga ang confidence ko mausap sa mga tao. So I'm just being real, okay? So hindi po, ang dito ako kasi gusto ko lang maging masaya at gusto ko mag-enjoy tayo lahat. So yan po yung itsura ko nung time na yun. Sabi ko, paano ko kaya ikukwento yung USANA? Paano ko kaya i-share kong USANA sa mga tao knowing na itsura ko pa lang, baka objection na realize ko talaga that USANA is all about growing yourself more than growing your money. And yun talaga yung tinuro sa akin ng mga mentors ko, ng mga uplines ko, na kailangan, Sarah, you focus on helping yourself to add value to yourself more than adding yourself more money. Yun kasi yung problem sa mga tao na nag-start sa USANA. Minsan, their intention is to really get money, which is not bad. But you have to understand that your main intention should always be, number one, to live a healthy life. Diba? Kaya po medyo pumayat-payat naman na ako. Kasi para sabi ko, ayoko na ma-enjoy ko yung perang na-enjoy pinagtrabahuhan ko, di ba? So tama ka po, mataba po talaga ako. And ito po, nag-iusanan na ako niyan, pero tingnan mo yung itsura ko, di ba? Parang hindi mo talaga ako masyadong i-respect, hindi mo ako masyado talagang bibilhan ng mga products. So parang deep inside sa puso ko, oh my God, paano kaya ito gagawin? So ibig sabihin, wherever you are in your situation right now, I want to tell you that I was there as well. Lahat po ng mga uplines nyo, lahat po ng mga taong tumutulong sa inyo ngayon, lahat kami, we came from a certain, we wanted to become someone better. You're not different than us. Yan po ang big message ko today. I want to tell you na hindi tayo magkaiba. Hindi pwedeng ako lang yung mahal ni Lord, ikaw hindi. Hindi tayo magkaibang tao. We are all the same. We were given the same eyes, the same hands, and we have the same products, we have the same presentations, we all have the same things. But the difference is, ano bang alam ng mga taong nauna na hindi pa alam ng mga bagong nagsisimula pa? And that's
Diba? 8 years ago, I started to say yes to this company, and my personal mission is to be able to share these amazing products and life-changing opportunity of USANA to more people around the world. And I want to invite you to join our movement, diba? Healthy yes, wealthy yes, but most importantly, be happy, diba? Sino dito gusto maging masaya? Yung mababaw ka lang din, gusto mo maging masaya. So this is a way na maging masaya tayo. And yun lang naman minsan yung gusto nating gawin eh. Yes, we want to be healthy, we want to have money, but we want to be happy. But I always say this, knowing that good things are going to happen. Type 1, if you agree. Happiness is knowing that good things are going to happen and bad things are going to happen. But whatever is going to happen, you know that you can overcome it because you choose to be happy. And I believe that perspective plays a very big role in doing USANA. So first perspective that I want to share to you, that USANA is the business of the future. So I want you to really enjoy the big yeses. Embrace those parts. Hindi pwedeng gusto mo lang yung USANA kapag grabe, ang saya-saya ng USANA pag may pay-in ako. Pag hindi masyado. So you have to embrace its good side and the not so happy sides during those moments that you feel rejected, during those moments that you did not get your goals yet, di ba? So I always tell this to my associates, could every one of you draw this thing? Kaya nyo bang i-drawing ang donut using ang dariri mo? Sige nga, drawing mo nga yung donut. Bilog na may butas sa gitna. Type yes if you draw the same thing na bilog, may butas sa gitna. Sige nga, type mo yes. Pag pare-pares tayo ng drawing. And this is what I always tell my associates. Narinig ko yung donut story, di ba? Dun sa isa sa mga training. Pero ngayon, ibang donut story to. Sabi ko, this is what I want to let people understand. That not everyone you show USANA with would say yes to you. But it is exactly and perfectly okay. USANA will say yes, and it is okay. Why? Because if I say this, USANA is the business of the future. Meaning to say, the business of the future might be something that is in the future. Meaning to say, USANA could be something that most people will yet to understand in the future. Agree? So tulad ng sinabi kong donut, 1847, that year, Hanson Gregory discovered or introduced to the world what a donut looked like. And sabi doon, parang sabi niya, ay, grabe, ito yung donut. Gagawa tayong tinapay, bubutasan natin sa gitna. Ang tawag dyan ay donut. And everyone laughed at him. Everyone was telling them na parang, ay, grabe, parang sira ulo to si Hanson Gregory. Ba't pa siya gagawa ng tinapay? Bubutasan niya pa sa gitna. Pinapahirapan niya pa yung sarili niya. Eh, pwede naman tinapay, tapos kagatin na lang natin. Ay, pasensya na po, disclaimer. Rapper po ako, so pasensya na, di ba? Minsan talaga mabilis akong magsalita, di ba? So kung imaginein mo, yung donut na yon, and this is what you have to understand, yung lahat ng tao did not understand the concept of a donut almost decades and centuries ago. But right now, when I ask you to draw a donut, all of us drew the same thing, which is circle with a hole in the middle because it is what is normal right now. So it doesn't mean that if people reject your idea right now, sabihin na hindi yan tatanggapin ng mga tao. Tatanggapin po yan ng mga tao in the future because it's a thing of the future. People may not understand it and it's okay. Pero the most important thing, like I always tell to my associates, okay lang ba, itatak mo to sa isip mo. If they don't join USANA, it's on them, not on you. Again, if they don't start with your USANA business, it's on them, not on you. If you stop because someone did not start their USANA business, it's on you. And we cannot force anyone to do something that they don't like. Our goal is to really make sure lang na maintindihan nila kung ano ba yung sinashare natin. At the end of the day, they're adults. We're all adults. We decide what we want to happen in our lives. But if you stop because someone said no, it's on you, not on them. And yan po yung lagi tumatakbo sa isip ko whenever I'm handling objections, whenever I'm talking to people. And ayaw ko kasi i-stress yung sarili ko. Gusto ko lang maging masaya. So kung gusto mo maging masaya, that's the mindset, okay? So you always have to remember,
yung lamang dito sa laban na to because you're seeing Yusana way ahead of the people who's just gonna see it few years from now. Imagine mo yun, when they see it fully and the world accept the donut mindset, the world accept network marketing as the business of the 21st century, nasan ka na nung mga panahon na yun kapag yung mga tao magsisimula pa lang. And that is my mindset. Type 1 naman, if gusto mo din, ganun ang mindset mo. Ganun talaga, okay? So, next slide. And this is what I want. I want to ask you, di ba? Titignan nyo yung train ngayon. If you look at the train, nakita nyo yung train, yan po yung train, you would choose whether papalapit ba yung train sa'yo or papalayo. You have two answers. Papalapit or papalayo. I'm gonna play the video. Sige, tignan mo. Type mo yung answer mo kung papalapit or papalayo. Yung train ba papalapit sa'yo or papalayo sa'yo? Type in your answer. Sige. Okay na yan. Okay. So, tama. Iba-iba po yung sagot. Wala pong tama at mali. Ngayon, ito po yung sa utak mo, papalayo, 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 papalayo. Lahat ng umisip ng papalayo, isili mo sa utak mo, papalapit, papalapit, papalapit. Tignan mo ngayon yung train, pagbaliktad ng kung ano yung una mong nakita. And look if it would change. Ay, sorry. Sige, type 1 if nagbago yung direksyon ng train. Yan! So, ibig sabihin, kung makikita mo dyan sa mga maraming tao nakita nila, ay, nagbago nga, no? Does it mean that you would always see what you wanna see? Ulit, you would always see what you wanna see. You can change the direction by just thinking about it. So, pag inisip mong kaya mo to, pag inisip mong takot ka humandle ng objection, the thing is, yung takot mo, parang cover ka talaga niya, ay, ayoko na, natatakot ako. Pero when I talk to people, I'm really excited about objections. So yun po yung perspective ko. Pag nag-objection siya sa akin, excited ako. Kapag may tanong siya sa akin, excited ako. Pag wala siyang tanong, hindi ako excited. Type 1 if you... So mindset is everything. Yan po ang laging sinasabi sa akin ng upline ko. My upline is UpEds, di ba? At Eds YouTube. And mindset is everything. So you have to be sure about your intention. Hindi pwedeng pumasok ka lang sa Yusana kasi hindi mo alam kung bakit ka nag-Yusana. So later on, I will answer, ano ba talaga yung intention mo when joining Yusana? So always remember, yung utak mo po, yung pinaka-importanteng resource na meron ka sa Yusana business mo. Kung ano yung umaandar in between your 2 ears. So when I talk to people, I always understand before I talk to people is kailangan ayusin ko yung mindset ko. Ano ba talaga yung gusto kong mangyari pagka nag-usap kami? Okay? So, this is where the training comes in. Sabi ng tao, mentor, saan ba nanggagaling ang objection? These are 4 things na pinanggagalingan ng objection. Number 1, kung makikita mo may corona siya. Kasi ang tunay pong reyna ng pinanggagalingan ng objection is yourself. O, di ba? So, hindi mo ina-expect, di ba? Kala mo ang objection galing lang sa prospects. Pero totoo, ang Clear ba yun? Hindi po ko nang-aaway, bati tayo, close, di ba? Pero my point is, kailangan mong intindihin na bago tayo makapagpa-pay in ng iba, bago tayo makapagpa-join ng iba, bago tayo makahikayat ng ibang tao, the question is, pay in ka ba talaga? Gets? Pay in ka ba talaga? Kasi hindi pwedeng nandito ka sa Yusana tapos hindi mo sure kung ano ba talagang gusto mo. So, maraming tao nagjo-join sila sa Yusana, unang-unang, sorry for the word sabihin yun in a better way. Kontra sa buhay mo is yung sarili mo. So yan po talaga yung pinanggagalingan ng pinakamalaking objection na nahihirapan yung mga tao. Ang pinakaunang kontrabida sa buhay mo, ikaw. Diba? Ikaw yung parang zero B, ang bidang kontrabida, diba? Parang ganun yung level mo. So imaginein mo, ganun yung nangyayari kasi sa madalas na mga tao sa Yusan. Nakala nila yung mga prospects nila nag-object and everything. Pero yes, nag-object yung prospects natin, nag-object yung loved ones natin, nag-object yung mga friends natin, and naiinis tayo sa kanilang minsan. Pero the question is, before we handle them, we handle ourselves first. Bakit? Kasi minsan, pag may prospect tayo, pumasok ka dun sa presentation na yung prospect mo negative, paglabas nyo ng presentation, dalawa na kayong negative. Imaginein mo, siya pa yung nakapaghawa sa'yo kaysa ikaw yung nakapaghawa sa kanya. The mindset is, you know what Yusana is, you have the responsibility to influence them with how you understand Yusana. The question is, do you really understand Yusana?
So doon po talaga siya nagbo-boil down. Kailangan na iintindihan mo yung sarili mo. So ikaw muna yung kailangan mo ma-handle. Okay? So pay-in ka ba talaga? Type 1 naman, kung pay-in ka naman talaga. Type 2, if parang, pay-in ba talaga ako? Alam ko, nag-join lang ako for the products. Okay din yun. Di ba? Pero pay-in ka na ba? Pero kung nandito ka sa training na to, malamang gusto mong matuto. Okay? So, just before I get to start, this is the mindset that I always tell to myself. Before I talk to someone, I tell myself, 200 million peso a week sales company. And yun pa lang, I'm representing you sana. Ang company ko, 200 million pesos in a week sales. Pilipinas pa lang yun. May COVID pa. Sabi ko, grabe. So, pag-upo ko ng presentation, sabi ko, grabe, ang laki ng company ko. Pero kasi baka minsan, bago ka umupo sa presentation, ay, natatakot ako kasi baka hindi mag-join yung friend ko kasi yung friend. Rule number 1, don't think for your guest. Huwag niyo po silang pangunahan, hayaan niyo po sila mag-isip. Okay? So, imagine mo, sinong proud na yung Usana, yung company na represent mo, 200 million in 1 week, highest record-breaking sales? Try mo i-compute lahat ng mga negosyo sa labas. Try mo i-compute gano'ng kadaming negosyo pagsasama-samahin mo para kumita na 200 million in 1 week. And that's the company you and I are representing. And number 2, you are representing the two most thriving industry, which is health and wellness industry and the internet and technology industry at this current pandemic. You are representing this company. Bakit ka mahihiya? Bakit hindi ka magiging proud? Bakit hindi ka magiging excited na kumausap ng mga tao? And yun lang po yung laman ng utak ko every time I talk to people. Diba? So, sino ngayon yung parang sabi ko, grabe, I'm so proud to be Usana. And yun talaga, okay? Is a sign of interest. An objection is the buying signal. An objection is your ally in disguise. Ano ibig sabihin ng ally in disguise? Kampi mo yan, hindi mo lang feeling. Yung objection po, parang kakampi mo siya, pero hindi mo lang alam na kakampi mo siya kasi kala mo lang hindi mo siya kakampi. Next, an objection is a chance for you to close the deal. An objection is a way for you to know the push button. An objection is an opening for you to get in. And yan po yung tunay na ibig sabihin taong kakausapin mo. But you have to understand that yun yung surface na itsura. Pero ang objection talaga, iba talaga yung effect niya. Pag yung tao walang tanong, sabihin mo nga, hindi ako masaya kapag wala siyang tanong. Ang haba. Type 1 na lang if you agree, di ba? Pag hindi ka masaya pag wala siyang tanong, type 1. Ganyan po, dapat hindi ka masaya kapag wala siyang tanong. Pag marami siyang tanong, dapat mas masaya ka, okay? So, handling objections happens in different parts during the presentation of Usana. Number 1, sa inviting pa lang, nag-handle ka na ng objection. Number 2, sa opening, pag kinakausap mo pa lang siya, kinakausap mo siya, nag-o-object siya, kunwari sa umpisa bago mo presentan. Number 3, during the presentation. Number 4, during the closing. And number 5, follow-up. So, hindi po ibig sabihin na ang handling objections nasa closing lang. You have to understand that handling objection, nakasandwich siya all throughout the whole conversation yung dalawa. And ito po yung big message ko sa inyo. Hindi dapat kinakatakutan ay pang forever. Ibig sabihin, hindi mo talaga matatakbuhan ang objection. Forever and ever. Kasama mo siya, so mahalin mo na lang siya, di ba? So, sinong mahal na mahal mo na at excited ka na ngayon magsasagot ng mga objection, di ba? So, ngayon, ipapakita ko po sa inyo, ano ba yung mga ways kung paano sumagot ng objections, di ba? So, ang daldal ko, tama? O, pasensya rin ako, madaldal talaga ako. Kinakabahan pa ako. Imagine mo pag hindi, di ba? So, tandaan nyo yan, hindi dapat kinakatakutan ng objections, dapat yang minamahal. Po kasing klase ng objections. We have the objections that is actually expressed and an objection that is unexpressed. Pili ko nagagandahan kayo sa slides ko. Aminin, di ba? So, wala lang. Tuwan-tuwa lang din ako. Care of Canva. Di ba? Sa Canva, may forever. So, expressed and unexpressed, di ba? So, ibig sabihin, dalawa po ang klase ng objections. Tandaan mo lang, pag nag-answer ka ng objections, look at this, magkakampi kayo. Sabihin mo nga, magkakampi kayo. Magkakampi kami. Ibig sabihin, kakampi mo siya.
So you have to answer the objections in such a way na hindi niya mapipil na dapat, na parang pinapagalitan mo siya. Ikaw kasi, ayaw mo mag-Yusana, bahala ka talaga, mamatay kang mahirap, ewan ko sa'yo, bahala ka talaga. O pag ganun ka sumagot, malamang forever, wala ka na din mag-start sa'yo. So you have to let them understand that you are with them in this journey. Bakit? Because at this point, yung mga tao na representan natin, alam mo yung mindset ko every time, ako yun eh. Dati, ako yung may question na ganun. Buti na lang, yung taong nag-present sa akin, na answer niya yung mga objections ko. If not, malamang sa malamang, nag-work pa din ako sa 8 to 5 na job ko. So I'm feeling really thankful na parang grabe, ang saya ko na inhandle ng upline ko or nang nag-present sa akin yung objection. So you also have to give that privilege sa mga taong ini-invite nyo. So wag mo siyang awayin. So the expressed objection, dito yung mga kaya yan, pero kasi parang wala akong pambili niyan, pero kasi wala akong budget dyan. So kung i-imagine mo, yan po yung express objection. Ano po yung mas gusto natin? Mas gusto po natin yung express expression. Express objection. O, di ba? Ang ibig ng tao lang, di ba? Express objection. So, kapag unexpressed kasi, ito yung parang sinasabi nila, sige, ito type nyo mamaya. Sige, gets. Basta babalikan kita. Sino ditong natutuwa pag sinabihan na sige, gets, babalikan kita mamaya babalikan kita, basta babalikan kita, oo, gusto ko naman, basta babalikan kita. Sinong nakarinig na niyan? Type 1. Yung parang sige, gets, basta babalikan kita, pag-isipan ko muna, basta, di ba, gusto ko talaga yan. Tapos hindi na kayo ulit nag-back. So, ibig sabihin, ito po yung kailangan mong understand na yung unexpressed objection, hindi mo yan dapat kagatin na yan na yon. Pag may unexpressed nila. Kasi always remember, hanggat hindi yan nag-join, meron niyang objection. Kailangan mo lang to ask the right questions. Anong mentor, Sarah? Yung pinaka-worst na answer na pwede mong ibigay sa prospect. Ito po, share ko lang sa inyo. Sobrang lupit ko talaga mag-closing dati at mag-handling objections. Kapag kasabi niya, uy, sige, next time, i-check ko muna yung bako ko, tignan ko lang, basta babalikan kita. Sabi ko, okay, sige. Ayan ang favorite line ko. Type 1 yung favorite. Okay, sige. Okay, sige. Oh, I understand. Sige, sabihan mo ako, balitaan mo ko. Yan po ang mga paboritong linyahan ng mga mamamayang Pilipino. So ako po, talagang dati, okay. Sige, hiram ka ng credit card. Okay, sige. Ganyan! Yun, ending. Okay, sige. Wala nang nangyayari sa amin. So, yan po yung pinaka-wag na wag mong isasagot. Kasi, pag yan po yung sinagot mo, tapos na po ang laban. Wala ka nang masasabi afterwards. Next thing you know, back. Yan, hindi naman lahat. Pero, yun yung challenge kasi. You have to make sure na kung hindi man sila bumili or mag-join after the presentation, dapat nasagot mo lahat ng objections niya. Ulit. Kasi at the end of the day, kung hindi siya mag-join, wala tayong magagawa doon. Pero kailangan masabi mo sa sarili mo na nasagot mo lahat ng objections niya. At ginawa mo lahat para ipaintindi sa kanya. Pag hindi pa din siya nag-join, it's on her, not on you. Okay? So yun yung mindset ko. So from that time, na narinig ko to sa isang training, sabi ko, okay, sige, forget about it. Hindi na ako mag-okay, sige, kasi never naman nag-work. So, bawal naman, ayan, si Vincent okay, sige, di ba? So, di ba, ang dami nakaka-relate. So, ang hirap talaga ng sagot na yan. Kasi, tuldok na siya. So, wala ka nang masusundan, okay? So, you always have to use, when handling objection, the feel, felt, found method. Ito po, natutunan ko yan sa isang training before. Hindi po to akin, pero talaga natutunan ko siya. Kaka-attend ko talaga ng training. So, feel, felt, found method. Ito po, remember that you empathize versus you sympathize. Ewan ko tama yung spelling. Hindi ako magaling sa spelling. Pero kung tama man, thank you Lord, di ba? Empathize versus sympathize. Ano daw yung difference ng empathize versus sympathize? Sympathize is kapag meron siyang sinabi sa'yo, makikidamay ka doon. Tapos, at the end of the day, siya yung naka-influence sa'yo. Empathize is you have to be on their shoes. Pero you have to understand that because you are in USANA and you understand USANA better, ikaw dapat yung maka-influence sa kanila. Clear?
So, hindi pwede kasi parang sympathize ka ng sympathize. Oh, I get your point. Oo nga, no, tama. Sige, sige, sige. O, yun na yung mga sagutan natin. So, doon nagkakaroon ng problem. Narinig niyo pa ba ako? Type 1 nga kung buhay pa kayo. Parang biglang tumigil. Ayan, okay. Kasi biglang tumigil yung chat, baka hindi lang ako ano. Okay. So, you have to remember that your goal is to empathize. What is empathize? You have to let them feel and you have to be genuine. Aalala mo yung storya mo at kung paano ka nagsimula. Alam mo, the best way to handle objections is look back to the day that you were presented with Yusana. Because most probably, you have the same objections at what their objections is right now. Pare-parehas lang yan. Tayo din dumaan sa objections yun. Nagkataon, nung mga panahon na yun, na presentan ka, ikaw yung tayang magdesisyon. Ngayon, sila yung tayang magdesisyon. So, hindi mo kailangan mag-imbento ng sagot. Ramdaman mong yun. Ganun lang po, okay? So, you have to use what we call the feel, felt, found method. Ano yung feel, felt, found? Pwede niyo pong gamitin itong mga linyang to. I feel you. Actually, I felt that before too. But I found out, ulit. So, kunwari sabi, wala akong pera. Ako po kasi wala din talaga akong pera, nag-join ako. So, pag may sabi sa akin, wala siyang pera, sabihin ko, I feel you. Gets talaga kita. Yun din kasi yung na-feel ko before. Pero I found out na marami palang paraan. Rather than sabihin mo, hay nako, kung di ka ang pangit. So, kailangan magkakampi kayo. So, ano pa yung mga pwede mong sabihin? Alam mo, friend, gets kita. Ganyan din ako before. Pero ito to be honest, naisip ko, kung hindi ako maghahanap ng paraan, kung 10 years na ako nagtatrabaho at wala akong pang-start, baka after 10 years, wala pa rin akong pang-start. Nakita niyo yung first part yun. What if ganito ko siya sabihin? Bahala ka. Kung wala kang pinang-join ngayon, 10 years ka na nagtatrabaho. Ewan ko sa'yo, bahala ka talaga. Diba? So nakita mo yung difference ng first message sa second message. You just have to revisit kung ano ba yung naramdaman mo dati. Kung isa ka din sa mga taong wala ding ma-join. Type 2 nga if isa ka din sa mga taong walang pang-join before. Pero hinanapan mo ng paraan. So you just have to let them understand that you guys are the same people. Next, naalala ko din na yan yung concern. Sabi niya, hindi ako marunong magbenta. Pag sinabi niya sa akin, hindi siya marunong magbenta, sabihin ko, actually, naalala ko yan din yung concern ko. Pero I realize, kaya ako ganyan ako sumagot. I-explain ko sa inyo sa next slides kung ano yung mga answer ko during those objections. So you get the same point. Pero you just have to really do it in a perspective na mafe-feel nila at makikita nila na ang goal mo talaga is itulungan mo silang ma-address yung objection nila. So you have to go 1 step backwards and 2 step forward. Ibig sabihin, huwag agad sunggab ng sunggab. Huwag agad na, sige, bahala ka talaga. Ayaw mo talaga mag-join. Bahala. Naiintindihan ko where you're coming from. Kasi ganyan din somewhat yung nafe-feel ko before. Pero ito kasi yung gusto kong maintindihan mo. Correct? So yan po yung feel, felt, found method. Hindi po siya mahirap. You just have, ang pinaka-action plan mo dito, revisit how you feel when you were being presented with Yusana. Sulat mo po yan sa assignment mo. Revisit how I felt when I was presented with Yusana. Alalahanin mo po yung nararamdaman mo. Yan lang po yung sagot sa feel, felt, found. Wait lang ako. May kulang akong slide. Ayan, saglit 1 second please. Ayan, so ilalagay ko lang itong isang slide kasi na kailangan natin to. Okay lang? Type yes naman if okay lang sa'yo. Nahintayin mo ako. Isang slide lang. So before we proceed, dun sa mismong handling objections, meron pa ako mga how many minutes? 26 minutes, di ba? So you have to know the real objection. You have to listen very carefully. Don't assume for your guests. Pag may tanong sila, let them finish. Huwag niyo po silang pangunahan. Next, you have to, parang nakikita niyo na yung screen ko, hindi ba? One more.
Okay. Okay. So, you have to know the real objection. So, you have to listen very carefully. Don't assume. Huwag mo silang pangunahan sa kung ano yung tatanong nila, sa kung ano yung gusto mong isagot. Kasi baka wala pa silang tanong, may sagot ka na. So, you have to make sure that you answered the objection na talagang totoo. Hindi yung kung ano lang yung iniisip mo. So, pag nag-handling objection ka sa'yo, ibang tao, daldal lang sila ng daldal. Di naman talaga nila alam kung if you get the right questions, you acknowledge the question, you validate the question, and handle it step by step. Ulit. Acknowledge the question, ibig sabihin, tanggapin mo, wag mong i-take against them yung question nila. Then, i-validate mo na that is a valid question. Nagigets kita, and normal namang ma-feel mo at maisip mo yung tanong na yan. Pero ito kasi yun. Clear? Type 1 naman if you get my point. Wala yung chat box. How do you really know how to ask the right question? So how do you really know how to ask the right question? So usually po, para malaman mo yung tunay na question niya, makikita mo kasi doon kung saan siya yung parang, kunwari, pag unexpressed yung question niya, how do I bring up an unexpressed question? Pag sinabi niya sa akin, after, kunwari nag-usap kami, anong plan mo? Start ka na ba? Sabihin niya, sige, pag-isipan ko, balikan kita. Sure ball, may question yun na hindi niya sinasabi. So don't say na, okay, sige. Sino gusto malaman? Type 1. I have 2 questions na usually ginagamit ko para malaman ko yung tunay niyang tanong. Number 1 question that I usually use is this. In the rate of 1 to 10, 10 being the highest, what is your rating towards Yusana? Yun yung first question. In the rate of 1 to 10, 10 being the highest, what is your rating towards Yusana? Pag sinabi niya, 8. Talaga, wow, amazing, 8 yung sagot mo. Pero question, para mabuo yung 10. So, sasabihin niya na yan, kasi hindi ako marunong magganyan, hindi ako ganyan. So, yan ay objection. Ano yung other way ko? Kapag sabihin niya, pag-iisipan ko muna. Ang next yung tatanungin dyan is sabihin ko, sige, ganito. I understand na pag-iisip mo. I wanna give you more time. So, dalawa yun, dalawang question, rate of 1 to 10. Yung pangalawa, pag sinabi niya, pag-iisipan niya, sabihin ko, sige, ganito. I understand and I acknowledge na kailangan pag-isipan. Pero, ganito, question, what would make you say yes? For me to get the objection. Yan dalawang question yung usually ko ginagamit pag unexpressed ko yung objection nila. Clear? Rate from 1 to 10, 10 being the highest, bakit hindi 10? Number 2, yun po yung first. Yung pangalawa is, pag pag-iisipan niya, or hindi pa siya nakakapag-desisyon, ang tatanungin ko sa kanya, okay, sige, I understand, pero what would make you say yes, if ever? Or what would make you say no, if ever? So, yun lang po. Diyan lang ako nakadepende pag kasi di ko kaya magbenta niyan. O, di alam ko na. So, ganun lang. Diba? Winner, type 1 naman if you're learning. Diba? So, ito po yung mga common objections na pwede nyong ma-handle. Diba? Wala akong budget. Pandemic ngayon. Type yes if sobrang dami po ang nagsasabi po niyan sa iyo. Diba? So, question. The question is, kung yung prospect mo nagsasabi niyan sa'yo, ang totoo, ikaw ba, hindi mo iniisip na ganyan nga? Ulit. The first thing, isip. Kasi kung iniisip mo na yung mga friends mo, wala silang pang-join kasi pandemic ngayon, pag nakipag-usap ka sa kanila, ganun yung lalabas na train of thought sa'yo. Pero ako po, pag kumakausap ako ng tao, yan po yung tinuturo ko talaga sa mga downlines ko. Nasabi ko sa kanila, kailangan, when you talk to people, you treat Yusana as a gift that you share to them. And when you share it to them, you are so freaking excited na maintindihan. So yun po talaga yung paulit-ulit kong sinasabi sa kanila, it's a solution to today's reality. It's a solution to today's reality. Pero minsan kasi when we talk to our friends, bago pa tayo sabihan na wala siyang budget dahil pandemic ngayon, ikaw sa utak mo, mentor, paano mamaya pag-presentan ko siya? Baka wala siyang budget kasi pandemic ngayon. Type 1, if you can relate na nauna ka pang nag-isip para sa kanya, di ba? So yun po talaga yung nagiging challenge sa mga tao kasi minsan ikaw yung nag-iisip, so yun yung na-attract. Di ba? So dapat wag mo na siyang iisipin kasi the fact na
75 million per week, correct? Ngayon, nagto 200 million in 1 week, 3 weeks ago. Imagine mo, may COVID ngayon, may pandemic ngayon, kung totoong walang pera ang mga tao, try mong pumunta ng Apple Store. Grabe, sold out. Sino nakapuntang Apple Store? Bibili ng iPad, MacBook, or ng mga gadgets? Sold out. Imagine mo, sino may sabi walang pera ang mga tao ngayon? Ang daming pera ng mga tao ngayon. Pero kailangan lang mauna ka na ipakita sa mindset pa din. So, ano po yung usually answer ko talaga kapag sinabi sa akin, wala akong budget ngayon, pandemic ngayon paano ba yan, di ba? Minsan sabi ko, okay, sige. O, di ba? Tapos na yung laban. Sige, yan na lang yung sagot mo. So, you have to, ito po yung mga example ng sagot ko dyan. Yan po, nilista ko lang, concepts lang yan, pero pagdating ko siya isa-isa para at least alam niyo yung sagot. Number 1, emergency versus opportunity. I always tell them, okay, ganito. So, I understand na parang syempre, di ba, gusto natin emergency funds dahil sa pandemic ngayon. So, actually, ganun din ako Parang, syempre, maraming tao natatakot din and everything. So, I respect and I acknowledge your concern. Pero ito yun, di ba? I always remember yung isa kong friend, kunento niya sa akin, sa buhay natin, may dalawang bagay na pumapasok or kumakatok sa pintuan natin. It's either it's an emergency or an opportunity. Pero imagine mo, most people, if it's an emergency, they look for ways to get to start. Pero bakit ganun? Kapag ka-opportunity yung kumakatok, pag wala silang pera, pero I want you to realize that the fact that until now, we feel that it's always an emergency is the very reason why you have to start this opportunity because that itself is an emergency. Nagets niyo ba? So, ang sabihin ko doon na parang I understand na emergency, syempre yan yung priority natin. Pero my point is, yung opportunity na to would help you para in the future worry about the emergency. Because I've met people na talagang ngayon na-enjoy na din nila yung rewards ng trabaho nila before. So, if you would find a way, if you would find a way for an emergency, di ba ako nga, nung na-hospital yung papa ko, wala talaga kaming pera. Pero nagulat ako, the next day, meron kaming pera. Sabi ko, grabe, no? Pag emergency, lumalabas ang pera, lahat ng tao may pera. Pero I want you to treat this opportunity as an emergency so that in the future, you don't have to worry about all the other emergencies. Number 2, sabi niya, wala akong budget, pandemic ngayon. Sabi ko, sakto! Di ba parang Bisaya na ako, ano ba yan? Kasi sakto yung mga gamit nila. Tama, di ba? Sabi ko, tama. Actually, that's the reason why you should start. Ayan yung sagot ko dyan. Pag sinabi niya, wala akong budget ngayon, pandemic ngayon, sabi ko, sakto. Alam mo, that's the reason why you should start. Kasi yan din yung na-feel ko dati. And napagod ako dun sa buhay ko na trabaho para kumita ng pera, trabaho ulit. So, kailangan ko lang ipaintindi. Kasi ito talaga, I never believe that someone wala siyang pera. Big revelation. Hindi ako naniniwala pag may tao nagsabi sa akin wala siyang pera. Sino naniniwala dun sa point na yon? Type 1. Hindi ako ever maniniwala na may tao walang pera. Kasi lahat ng tao, gagawa sila ng paraan kung gusto nila. Yung walang pera is because they are afraid. Kasi sabi ko nga what dito ng 50,000, bukas 1 million na yan. Kahit wala yung 50,000, pamaya-maya may 50,000 na yan. Nagets nyo? So lahat ng tao, kaya sila walang pera because feeling nila hindi sila sure. So it's not really about wala silang pera. It's about meron silang hidden question talaga. Correct? May pambili nga ng cellphone. So wag kang bibili doon sa mindset na parang wala siyang pera. Trust me, may pera lahat ng tao. Okay? So next, sakto. That's the reason why you should start. Reason why I actually started. To be honest, mauna ako sa utang nung nag-join ako. Wala akong pera, wala akong credit card. Pero to be honest, I saw that opportunity as the very reason why I had to start. Kasi sabi ko, how long will I be experiencing survival mode? Diba? So parang ganun lang talaga. Kasi kinikwento ko lang talaga kung ano yung na-feel ko nung mga panahon na presentan ako. Sabi ko, hindi pwedeng ganito yung buhay ko. So revisit what you felt before. Next, business. Pag sabi, wala akong budget, pandemic ngayon. Okay, friend, sige.
gusto mo. Tapos kukumputan ko na yun ng products. Sakto, wala kang budget ngayon. Sakto, di ba, pandemic ngayon. O bili ka na lang ng products, gamitin mo. Tapos buuhin mo na lang to a certain way na makapag-package siya. Parang pwede na siya makapag-start if gusto niya. Clear? So pwede mong sabihin yun kung wala siyang budget for the business. Kasi baka wala siyang budget for the business pero gusto niya ng products. Next. Money is always an issue. Yan po sagot ko. Ito yung, hindi ko yan sagot, pero yan yung concept. Pag sinabi sa akin wala siyang budget, sabihin ko, oh, okay. To be honest, I understand. Kasi money, I've been with you, Sana, for how long na din, how many years. And I've really seen a lot of people na talagang, ayan, may sagot ako sa'yo mamaya, Shan, di ba? Wala talagang pera to get to start. Pero ito, honestly, I've seen people na maraming nagawang paraan. Kasi money will always be an issue. Kung wala ngayon, in the future na lang. Diba? Kung wala ngayon, in the future, what is our assurance na magkakaroon tayo ng funds? In the pandemic, how long pa to, diba? Sahod. Ang sagot ko dyan, sabi niya, pag-iipunan ko pa muna, okay lang ba? Kasi wala akong budget ngayon. Ang sagot ko dyan, yes, okay. Pwede mong pag-ipunan. Pero, ito kasi yung smart positioning. So, explain ko yung smart positioning. Tapos sabihin ko, to be honest, if you were to ask me, kung pag-iipunan mo yan, okay lang yon. Pero, I suggest, rather than pag-iipunan, gawan mo ng paraan. Kasi iba yung pag-iipunan sa gagawa ng paraan. Yung pag-iipunan, this is something na hihintayin mo na mabuo mo siya. Yung paggagawan mo ng paraan, it is something. So, okay lang kung pag-iipunan mo siya, pero huwag mong hintayin. Gumawa ka ng paraan. That's why I always give options. During the presentation, kung wala talaga siya pag-start, bibigyan ko siya ng options. I-game plan ko siya sa kung ano yung mga paraan, kung paano siya makakahanap ng paraan to get to start. So, kung meron siyang kilalang mga tao na gusto niyang bentahan na and early or whatever, or may credit card or mami niya, paano siya kakausapin, di ba? So, sige, yung mga objections, baka hindi ako matapos pag sinagot ko lahat. Pero siyang budget, sabihin ko sa kanya, sakto. Question. Ito yung tanong ko sa kanya. Friend, question. Ilan ang gulong ng sasakyan? Sige na, type niyo yung answer. Kunwari, ikaw yung friend ko. Sabi ko, friend, question. Ilan yung gulong ng sasakyan? Sabihin niya, 4. Sabi ko, are you sure? Kasi I remember the time when I was presented with you, Sana. Tinanong din ako niyan. Sabi niya sa akin, ilan ba yung gulong ng sasakyan? Sabi ko, 4. Sabi sa akin nung nagtanong, sabi niya, sure ka ba? Sabi ko, oo. Ilan ba dapat? Sabi niya, hindi ba 5? Sabi ko, bakit 5? Sabi niya, so what I would tell sa kanya, I will tell that story and I would always tell them, ang sasakyan, non-living thing siya, pero meron siyang spare tire. Tayo, living thing, do we have a spare tire? I understand na wala kang budget, I understand the challenge tayo sa finances ngayon, but I want you to understand as well that I'm not here para i-flat yung gulong mo. I'm here para bigyan ka ng spare tire, para pag na-flat yung gulong mo, when all else fails, we are ready. I need you to be with me and prepare our backup plan. Nagigets ko wala ka talagang funds pa ngayon, pero kailangan ko lang na maintindihan mo na hindi natin sure kung hanggang kailan yung pandemic na to. Kailangan nating maging handa. The question is, how ready are we? Doon, di ba? Para isipin mo siya, sabi niya, hindi ako ready. O, di ba? Kaya nakakatakot. Kaya nga gawa natin, sige, gawa tayo ng options. Yan po ang sagot ko pag walang pera. Next, hindi ako techie na objection. Sino may mga prospect na hindi ako techie yung sagot? Wait lang yung time ko, di ba? Hindi ako techie. So next, we can teach you. Ang sagot ko dyan, okay, hindi ka techie. I understand, di ba? Kasi kadami ko din mga friends, hindi techie. I understand, tita, kung hindi ka techie. Huwag ka mag-alala, andito naman ako. O, ganun. Yun yung una ko sasabihin. Tita, huwag ka mag-alala. Andito naman ako. Hanggang buhay ako. At nag-iusana ako. Nag-iusana naman ako. So, mabubuhay ako na mahaba-haba. So, ibig sabihin, hanggang nandito ako, sagot kita. Ganun. Kaming mga trainings. Imagine mo, nakapasok ko nga ng Zoom. I'm so proud of you, di ba, tita? I'm so proud of you. Nakapasok ka ng Zoom. O, di ba? Kaya-kaya mo naman yan. Tuturuan kita, igagay kita. Ay, naku, alam mo, tita, tuturuan pa kita paano mag-Gcash. Tuturuan pa kita paano mag-online banking. O, di ba? Para nagkaroon ka na ng mentor with regards to online, di ba? O, libre na yun. Ganon ako sa mga tita kong mga associates. Pero totoo talaga, di ba? Ako po, hindi techie, but learning. Next, sabihin ko dyan, kung hindi ka sabihin niya hindi ako techie, sabihin ko lahat naman pwedeng pag-aralan. I
Ayan, si Ate Jen, one of my downlines na goal directors talaga si grabe talaga yung pag-uusap namin para ma-convince ko siya matuto mag-Gcash at kung ano-ano. Ang hirap talaga haba ng biyahe namin dalawa. Pero ngayon, goal director na siya. Diba? I'm so happy, di ba? So we can teach, sabihin ko, lahat naman pwedeng pag-aralan. So kung hindi ka teke ngayon, the question is, if hindi ngayon, kailan? So ito yung kailangan ko sabihin sa kanya. You have to let them understand that the world is fully transitioning online. Lahat po ng bagay ngayon, nagta-transition siya online. And imagine mo, sobrang daming mga companies ngayon, online palengke, online tutorial, online schooling, online consultation sa doktor, online grocery, online pagkain, lahat puro online. Lahat ng online na yon, yun yung tunay na nangyayari sa mundo. And yun po yung kakapuntahan ng mundo natin na magiging online na lahat. So pag sinabi niya sa akin, hindi ako techie, sabi ko, I understand, tita. Ang dami ko po kilala na hindi techie talaga. Pero aralin siya ngayon, di ba? Kailan pa natin siya aralin? Sa susunod, lahat na online. Paano pag nagka-apo ka, di ba? Imagine mo yung apo mo, tita, o yung apo mo, syempre mag-schooling siya, gusto mo siyang bantay-bantayan. So kaya tuturuan na kita. Kaya nga, it's the best time for you to start. Kasi pag nag-start ka, matuturuan na din kita paano i-access yung online para maging tech ka na, para forever, kaya mo nang i-guide yung lahat ng mga online things. O di ba? Yung sinabi niya sa akin, hindi siya techie, nabalik ko din sa kanya na yung pagiging hindi niya techie, yung very reason kung bakit siya mag-join sa USANA. Clear? Sasabihin ko pag hindi siya techie. Tapos sabihin ko, ay nako tita, ito yun. Ang malupit kasi sa iyo sana, okay lang kahit di ka techie. Marunong ka ba mag-copy-paste? Ayan lang tatanungin ko. Sabi ko, tita, marunong ka mag-copy-paste. Ang maganda sa iyo sana, meron niyang allotted na lahat ng mga videos. Diba? Ito, pakita ko sa iyo. Ibubuksan ko talaga YouTube channel ng USANA. Ito pinatong videos. Importante lang, marunong ka mag-copy-paste. Pwede bang turuan na lang kita mag-copy-paste? Tapos turo ko, tapos isend ko sa friend mo. Tapos pag nagustuhan niya, edi bibili na siya sa'yo kahit di ka techie. Basta marunong ka mag-copy-paste, kaya natin to. Ganon. Ganun lang sagot ko sa kanya. O, di ba? Casual lang and realistic and authentic. Totoong sagot lang kasi they would enjoy yung totoong sagot. Kasi totoo, matuturuan ko lang siya paano mag-copy-paste. Di ba? Rapper din, di ba? So, sinong may nakuha doon pag hindi techie yung sagot? Next, isa to sa mga tanong kanina. Busy pa ako. So much on my plate right now. Ayun talaga yung mga uso talaga yung mga sagutan niya. I'm so busy pa kasi ngayon. There's so much on my plate right now. Sabi ko, ano ba yung plate mo? Hindi, joke lang. Siyempre, hindi ko tatanungin. Baka platito kasi, di ba? So much on my plate. Ito po yung talagang kwento ko pagka-plate. Pagka-plate. Pagkain na naman, di ba? Pagka-busy yung sagot niya. I always share yung smart positioning. I always tell them na if you feel that you're busy right now, might as well get the smart positioning. Kasi, pag sinabi sa akin, busy kasi ako ngayon, there's much on my plate right now. At tatanungin ko sa kanya, kailan ka ba hindi magiging busy? Sabi niya, siguro mga 2 to 3 years from now, babalikan kita, promise yan. So pag sinabi niya yon, sabihin ko, explain ko sa smart positioning. Kasi ito yung explain sa akin before. The very reason, one of the reasons why I started with USANA was because I felt na parang busy ako. May full-time job kasi ako noon 8 to 5, tapos mag-USANA ako afterwards. Pero may in-explain kasi sa akin na smart positioning, na sabi sa akin, if magiging busy daw ako, mas maganda kung makuha ko na yung pwesto. Para pag dumating yung panahon na hindi na ako busy, nakapwesto na ako. Yun lang. Ganun yung sagot ko. Kung busy ka, explain ko sa'yo smart positioning. Ganun. Dapat excited ka. Pag sinabi yung busy siya, huwag mong sabihin na, busy ka? Ha? Ba't ka busy? Diba? Baka natatakot ka kasi. Dapat excited ka kung ano mang sagot niya at objection niya. Sabihin mo, talaga, busy ka? Ayun, sakto. Alam mo, ito, explain ko sa'yo, ha? Kung busy ka, this is the perfect time that you start because of the smart positioning. Ganun po mag-answer. So ako, pag sinabi niya sa akin, busy ako, sabihin ko din, actually, okay lang din yan. Pag sinabi niya sa akin, ibigay ko muna yung smart position, sabihin ko, bakit? Sige, what would make you say yes to getting the smart positioning? May hidden objection yan. Hindi yan dahil busy siya. So you have to get the deeper or the hidden objection. Kasi usually meron yan. Yun yung nangyayari. Kaya wag ka lang magsa-surface handling objection. At alamin mo yung tunay na objection. Yun yung sagot ko dun. So, pagka sinabi sa akin busy siya, sabihin ko, actually, design talaga yan. Design din USANA for part-timers.
nasa COVID season, makita mo talaga, dumadami yung mga tao sa office pagpatak ng mas 5 p.m. onwards kasi karamihan ng tao, part-timers. Imagine mo ngayon, kung busy ka ngayon, this is the best time you get to start. Kasi habang part-timer ka, pwede kang magkaroon ng side hustle. Ulit my way of answering the objection is simply, kung ano yung objection nila, yun din yung sagot ko sa kanila. I use their objection para isagot ko din pabalik sa kanila. Na kung busy ka ngayon, it's the best time sign for part-timers. So talagang para lang siya side hustle talaga sa mga tao. So mas marami nga talaga yung mga part-timers ginagawa lang, di ba? So pwede ka din mag-earn ng dollars dito. Pero syempre, kailangan mo effortan. So imagine mo magkaroon ka ng side hustle. Kaya sobrang dami nag-start ngayon. Babalik ako dyan sa statistics ng sales ng Usana. Okay? So, mamaya sagutin ko. Di ba? Ang daming tanong. So, parang sige. Baka pag tinignan ko lahat ng tanong nyo, hindi na ako matapos. Patay ako sa Usana. So, this time for part-timers. Next, do it. Ako sabihin ko, sabihin niya, busy siya. Sabihin ko, sige, ganito na lang. I'm gonna give you a game planning session. Pagka-start mo with us, tuturuan kita ng game planning session. I don't wanna force you to do it fast. I wanna give you your proper pacing. Gagawin natin siya on this setting ng once a week or twice a week. Depende sa kung ano yung schedule mo. Huwag ka mag-alala. Tuturuan din kita ng time management, ng financial management. Imagine mo pag bahala sa'yo. Kahit busy ka, pwede natin siya pagtulungan together para hindi ka ma-pressure. Tapos pwede ko sabihin, pag sabi busy siya, sabi ko, okay lang yan. May mga recorded trainings naman kasi everything is online. So, kunwari may anak ka, di ba? Sobrang busy. So, sobrang busy kasi naubos yung time mo sa anak mo, okay lang yan. I understand. Kasi that's the reason nga, di ba? Kaya ka nga nag-home base. Kaya ka naging mompreneur kasi gusto mo din na dyan ka lang sa bahay. And yun yung gusto kong ibigay sa'yo. Pero I know kasi na kaya ka kasi kahit may anak ka, you're still feeling na gusto mo pa din maging productive, di ba? I'm sure meron ka ding moments na gusto mo mapag-isa, gusto mo may gawin para sa sarili mo. And this is where I come in. Don't worry, may mga recorded trainings naman and everything is online naman. Even if nagpapadede ka ng anak mo, di ba? Kung kasama ka sa padede moms, di ba? So okay lang yun. Kahit nagpapadede ka, mag-off camera ka na lang, di ba? At least you're still learning. And yun yung kagandahan dito. Hindi nag-stop talaga yung pag-grow mo as a mom lang. Kasi habang nagiging mom ka at napoportray mo yung pinaka-importanteng role ng buhay mo bilang nanay, hindi mo pa din nalulose yung confidence mo sa sarili mo na kaya mo. Diba? So yun yung gusto ko ding makita mo. Kasi ayaw kong ma-feel mo na maraming tao kasi isipin nila nanay lang ako. Kasi minsan, totoo to minsan pag nagtanong ako, anong work mo? Housewife lang. Sabi ko, bakit mo yung housewife lang yung housewife? Kasi housewife is one of the best, di ba? Pero imagine mo, minsan, we lose our identity because we're moms. Hindi ako mom niya. Because they're moms. And I want to empower them na you could do something else. Kunwari si Doc Jet Bacaltos, di ba? Imagine mo, she's building an empire in the mompreneur industry. So, napakita niya na kahit nanay ka, pwede mo pa ding mahanap yung purpose mo sa buhay. So, yun po yung sasabihin ko pag ganun. And next, sabihin ko, di ba? Empowered woman ang mga nanay dyan, di ba? Pero, of course, that's the toughest job. Pero maraming nanay din, naghahanap, na gusto pa din nila So, dun mo sila kukunin. Clear? So, next, pag sinabi niyang busy ako, sabihin ko pa, ay, perfect, busy ka. Oh, actually, kaya talaga sobrang daming nag-start sa Usana ngayon. Kasi sobrang daming busy, di ba? Nag-a-adapt sa changes ngayon. So, okay lang yan. Pero what I like most about Usana, kaya fit yan sa'yo, kasi Usana practice the dropshipping business. Ibig sabihin, lahat po ng products, dropshipping na siya. Hindi na ikaw yung kailangan magpadala, pwede na lang siya straight to the website, pwede na siyang straight sa mga bagay-bagay. So, hindi mo na kailangan ikaw mag-asikaso ng logistics, ng LBC. Kasi mo kung mag-business tayong iba, ikaw pag magbabayad ng rent, ikaw pag magbabayad, magbabantay, dito, yung sana lahat gagawa. Ang kailangan lang natin, maging online. O diba, winner talaga, kaya nga sakto to sa mga busy. Ganyan po ang sagot ko. Kailangan mo lang alam yung sagot. Clear? So, yun po yung sagot ko sa busy. Next, wala akong kakilala masyado. Sino may mga ganitong tanong? Mentor, wala akong kakilala masyado, di ba? So, ang sagot ko dyan, pag wala siyang kakilala masyado, sabi ko, ay naku, ako din. Imagine mo, nag-join ako, 22 years old ako. Nung 22 years old ako, sino ba namang friend box kaysa uminom ng vitamins?
Diba? Kung millennials ka, sabihin mo, ay nako, imagine mo sa age namin, sino ba gusto mong uminom ng vitamins? Wala naman gusto uminom ng vitamins. So, yun yung sagot ko. So, kung hindi ka na masyadong millennial, ay nako, lahat ng mga tao ngayon, ayaw naman magiging mga tao, wala namang minsan mga pakialam. Pero imagine mo ngayon, lahat ng tao health conscious na. Lahat ng tao gusto na maging healthy. Ito, share ko lang, honest story. Nung isang few weeks ago, pumunta ako sa healthy options. Pwede mo mag-name drop? Healthy options ha. Tapos nakapila ako, tapos parang dumaan ako, tapos parang dati, nung dinadaan ako yung healthy options, wala talagang tao sa healthy options. Sabi ko, paano kaya kumikita tong healthy options sa laki-laki ng store nila, di ba? Tapos lately, nung nag-mall ako, dahil dun sa mga situation ng COVID, na-shock ako, grabe, pinipilahan ng healthy options. Sabi ko, grabe. Lahat ng tao naghahanap ng vitamins. Sino nakakita nun? Sino agree? Lahat ng tao, more than ever, naghahanap ng vitamins ngayon. And ikaw yung tagapagdala ng pinakamagandang vitamin sa buong mundo na Yosana. So this is your chance. Kung pag sinabi sa akin, wala akong kakilalang masyadong gagamit or bibili sa akin, sabihin ko, ay, perfect yan. Alam mo, ganyan din na feel ko dati. Pero imagine, Yosana right now, 200 million pesos in 1 week sales. 2-3 weeks ago. Imagine mo, ganun kadami yung tao talagang bumibili ng vitamins. Ubus lahat kaya ng vitamins kung saan-saan. Ngayon, pwede mo pang sabihin sa kanila na hindi na nila kailangan lumabas. Pwede lang i-dropship diretso sa bahay nila via viruses sa labas. So, huwag ka mag-alala. Madami ka talagang mga, ayan, wait lang, Duchess. Yung next slide ko, yan yung sagot, di ba? So, lahat ng mga tanong nyo, nandito yung sagot, di ba? So, next, everyone needs a side hustle. Pag sinabi niya sa akin, walang masyadong mag-join, walang masyadong bibili, sabihin ko, okay lang yun. Huwag ka mag-alala. Sobrang dami talagang tao ngayon ang naghahanap ng part-time. Usually, gusto lang naman nila makinig. So, kailangan mo lang sila explainan. Your goal naman is hindi sila mapa-join. Ang goal ng tao, meron ngayong layoff, nalilay-off yung mga tao. Merong mga tao ngayon na nagkakaroon ng problem sa mga companies na nagda-downsize. So, isasabihin ko talaga yung reality na yun. Sabihin ko, kung wala kang kakilala dati, trust me, ngayon, madami ka ng kakilala. Question, may kilala kang na-layoff sa work? Sabi niya, oo, ayan, pwede mo yan kausapin. Question, may kilala ka ngayon na parang natatakot magkaroon ng sakit or parang immune system? Sabi niya, oo, o yan, pwede din yan. May kilala ka ngayon na close yung company. O yan, pwede din yan. Bigyan mo siya ng idea, sino-sino yung mga. So sabihin ko, especially with right now, there's social media, you could find people na kakilala mo or hindi through the social media. So kahit wala kang kakilala, mas madami kang feeling mo, yung mga kilala mo, hindi mag-start or walang pera. Yung mga, marami kang namang makikilala, hindi mo kakilala. Kasi nung pumunta ako sa Cebu, wala namang ko kakilala. Lahat ng mga tao nandito sa Cebu na downlines ko ngayon. That yan, cold market. Diba? So next, and always remember that you should always have to have network building. Ang mindset ko lang, sabihin ko sa kanya, kung wala kang kakilala, sabihin niya, Sarah, wala kasi ako kakilala. At sabihin ko, perfect. Question, friend. Kung wala kang kakilala, gusto mo ba wala kang kakilala? Ganyan yung sagot ko. Sabi niya, ayaw. Kasi, di ba, imagine mo, connections is everything. Is ba or are? Basta connection is everything. Connection is everything. So, connection is everything. So, ibig sabihin, kailangan talaga natin i-make sure na meron tayong mga friends na makausap natin ngayon. Kasi para in the future, meron tayong connection. Ako, nung 22 years old, one of the reasons at 22 years old ako, wala akong masyadong connections. Sabi ko, kailangan ko mag-start ng network marketing para magkaroon ako ng connections. Kaya, nag-start din ako para lumaki yung connections ko. O, di ba? Para tayo, imagine mo, in the future, yung mga may-ari, malay ko ba, makukuha ko yung part owners ng isang mga pinakamalaking franchise dito sa Cebu ng restaurants. May connections na ako ngayon, pero dati wala akong connections dito. So, kaya din siya, kaya ka mag-start kasi gusto mo makapag-start, makapag-build ng connection. Gusto mo bang ma-improve siya or mag-grow? Kasi kung yun yung gusto mo, kaya naman natin siyang gawan ng paraan. Ganun lang. Ganun ako sumagot. Talaga. I just give back kung ano yung question niya sa akin. Para ako nagrarap, di ba? Di ko forte yan. Di ako magaling magbenta. Ma'am Ivy, how many minutes do I have? Could you give me a time limit para at least I could timer it again, di ba? Di ko forte yan. Last 4 slides lang yata to. Di ko forte yan. Di ako magaling magbenta. So, sabi ko, sabi niya, friend, di talaga. Ako alam mo, passion talaga.
hindi talaga ako marunong ganyan, hindi ako magbenta, hindi ako marunong kumausap ng tao. Ang sagot ko po dyan, I understand. Kasi ganyan din ako. Tapos papakita ko yung picture ko dati. Sabi ko, tingnan mo yung itsura ko dati. Do you think kaya ko magbenta? Hindi ko din kaya magbenta. Pero wag mong isipin yan masyado kasi meron tayong mga websites, meron tayong mga applications, may mga YouTube channel tayo. Kahit di ka marunong magsalita, ay nako, nakita mo ba yung video na to? O, ito papakita ko, punta akong YouTube. Biomega, imagine mo, kahit hindi ako magsalita, itong lahat ng to, sila na magsasalita. Tapos, ang ganda pa ng video, high resolution, o diba, winner, kahit hindi ako marunong magsalita, sila nagagawa. Diba? Kaya parang sabi ko, ang ganda nitong business na to. So, yun yung sagot ko usually. Kapag sinabi niyang hindi siya magaling magbenta. Number 2, ayan, yung mga may questions sa inyo, you could just personally message me para matapos ko yung slides ko. Next, facts tell and stories sell. Yan po yung totoo. Benta. Kailangan mo lang ma-use mo na yung products para meron kang kwento. O, di ba? I love it. Di kayo na-antok. Ganun talaga. So, nagpapaka-clown na nga ako dito para hindi kayo antokin lahat, di ba? So, ano yun? Sabihin ko sa kanya na ang goal mo lang talaga is to use your products para pag nag-use ka ng products, may stories ka na ma-share sa mga friends mo. So, hindi mo kailangan magbenta kasi imagine mo, pag meron ka bang natikman na masarap na pagkain talaga, di ba? Na pizza. Ikukwento mo ba sa friend mo na may favorite ng pizza? Hindi ka din namang kumita doon. Pero nag-share ka. Ang kumita, yung pizza parlor, hindi ikaw. Pero nag-share ka lang kasi alam mo maganda. So, ganun lang naman yung Usana. Pwede kitang turuan kung paano mag-post sa social media. Pwede kitang turuan paano mag-picture sa social media nang hindi mo kailangan mag-hard sell. Diba? Parang brand ambassador ka lang ng Usana. Tapos, i-share mo lang yung mga products. Tapos yung mga friends mo, gagamitin na, tatawin na, ano yan? So, doon tayo mag-start. Huwag kang galala, ituturo ko naman yan sa'yo lahat. So, pag sinabi niya hindi ako wala namang tao pinanganak na marunong mag-Usana. Pero imagine mo, kung try mo magwales ng 8 years, gagaling ka ba? Try mo maglakad, try mo magtuktok ng pader for 20 years. Imposible hindi ka gagaling. Kahit nakapikit ka, hindi mo talaga matatamaan yung daliri mo, correct? So, ibig sabihin, lahat ng bagay na, sorry, ang daming question, lahat ng bagay na. So, kailangan mo lang intentionally simulan. Pero ito po talaga kasi yung gusto kong, yung kwento ko, to be honest. Yung kwento ko, bakit ako nag-join? Ulit sabi ko, revisit the reason why you joined. Ito po yung concern ko. Di ko forte yan, never ako nagbenta before. Mahihain po talaga ako. Hindi lang halata ngayon, di ba? Ang sagot ko po dyan, pag may nagsabi sa akin yan, sabihin ko, ito friend, honest to goodness, the reason why I joined Usana, it's because hindi ako marunong magbenta. Hindi mo nga forte, hindi ka nga magaling, bakit ka nag-join? Di ba parang ganyan yung tanong mo? Sabihin ko, to be honest, kaya ako nag-join. Kasi sabi ko, hindi pwedeng forever. Ayaw ko siyang matutunan. Yun yung sagot ko. I was afraid of selling. Artist po ako eh. Passionate sa arts. Diyos ko, mas gusto namin mag-drawing, di ba? Sabi ko sa kanya, passion talaga. Wala naman sa passion tong vitamins namin, di ba? Sabihin ko sa kanya, the very reason why I joined, it's because I told myself that I was afraid kasi hindi ko siya kaya, and that's the reason why I started. Yun yung tunay kong sagot. When people ask me na hindi nila kaya yan, sabihin ko, precisely my point. That's the same reason why I joined Usana. If you have the same reason, you'd follow my lines. To be honest, that's the same reason kung bakit nag-join ako sa Usana. Kasi hindi ko forte yan at hindi ako magaling magbenta. Kaya ako nag-start. Because ayaw ko na forever hindi ko kayang gawin yung isang bagay na baka maging magaling pala ako. Question, gusto mo bang matuto? To be honest, I don't care kung kaya mo siya or hindi. What I care is you want to become someone better every single day, and that itself is enough for me para mag-start ka. Because that was the reason why I started. Ganun po ako mag-answer. Diba?
Di ba? Malupit. Wala, natutuwa ako sa mga nag-chat dito. Pero na-gets nyo, hindi mo kasi, kailangan mo lang ikwento yung sarili mong nararamdaman. Kasi pag hindi mo siya nagkwento, yung mga tao kasi minsan, parang ayaw nila express talaga yung kahinaan nila or yung mga pinagdadaanan nila. Kwento mo lang kasi tao ka lang din naman eh. Na-experience mo yun before nung nag-join ka sa USANA eh. Ikwento mo lang. They just have to feel that they are like you. That if you dare to start, they should dare to start as well because you are the same. With nurse naman, may presentations, may training. Basta kailangan may internet ka. Tapos kailangan mag-aaral tayo. Ako bahala sa'yo. Yan po ang sagot ko. Next. Sabihin niya sa akin, di ako marunong magbenta, di ko forte yan. Sabi ko, okay lang yan, kahit di mo forte yan. Pero imagine mo, e-commerce is the new trend. Gaano ba kalakas ang lahat ng mga bagay sa online ngayon? So kung hindi tayo mag-a-adapt, talo tayo. So kahit di ka magaling magbenta, ang new trend na ngayon is e-commerce, no to hard selling. Grabe, ang lupit. I could tell you how to use your social media. Nakita ko kasi sobrang dami mong mga posts sa Facebook. Turuan kita how you could use a social media for us to make it work for you, your USANA business. Gusto mo? O sige, mag-aral ka tayo. Huwag ka mag-alala, ako bahala sa'yo. Laging ganun. Huwag ka malayam, ako bahala sa'yo. Tara, start na tayo. Ganyan. Huwag ka mag-alala, ako bahala sa'yo. Tara na, start na tayo. So kung ano man sagot ka sa akin, yun yung ending ko, di ba? Clear? Next, magtatanong-tanong muna ako. Ayan na yung tanong ng isa. Magtatanong-tanong muna ako. Talaga ako. Magtatanong-tanong na muna ako, di ba? Sabi ko, ito yung sagot ko. Pag nagsabi siya sa akin, nagtatanong-tanong muna siya, sabihin ko, question, friend. Ito, honest to goodness. I understand. Kasi ako, I started when I was 22 years old. So, parang dependent pa ako sa parents ko. So, gusto ko talaga magtanong. Pero ito yun. Imagine mo, matututo ka ba mag-bike at matututo ka ba mag-drive kung nagbasa ka ng YouTube, hindi ka naman mag-bike sa YouTube, nagdonood ka lang ng video, nagbabasa ka ng manual ng sasakyan, kung mag-bike or mag-drive ng car, yes or no? Sabihin niya no. Sabi ko, di ba? Kasi hindi mo talaga malalaman kung paano siya gawin until you're riding it or driving it. Kailangan mong sumakay, umapak, kumambyo, kumawak ng manibela, at nakasang yung loob mo na kaya mo siya, even if hindi mo sure kung ano mangyayari. Ganun naman talaga yung buhay. So, I know na, I understand na gusto mo maging sigurista. Siyempre, pera yan, di ba? Pero gusto ko lang din maintindihan mo na yung that you're doing something new every single time. That even if it scares you, gusto mo siyang gawin kasi it makes you feel alive. Pero hindi kasi natin siya malalaman kung paano mo siya gagawin. Kasi syempre gusto mo bawi agad, meron ka na 4 na tao papasok, pagkapasok mo, gets ko yun kasi ako din, Chinese ako, di ba? Gusto ko talagang sigurista ako. Pero imagine mo, hindi kasi natin magagawa siya kung wala ka pa nga sa sistema. Kung hindi mo first, para maturo namin sa'yo lahat. Huwag ka mag-alala. I'll be with you. I'll be your driving coach. Ako muna yan. Pero kailangan nating sumakay sa sakyan. Okay lang ba yun? Ganon. Sabihin ko, isa sa mga sagot ko dyan is ganito. Sabihin niya, magtatanong-tanong muna ako. Ang sagot ko dyan, okay, gets ko yan. I understand na magtatanong-tanong ka. And I don't want to take it away from you. Pero this is what I want you to know. My personal goal is to help you do the business. Di ba gusto mo na... Sasabihin ko sa kanya, my personal goal for me to help you succeed in USANA is to make sure that I help you keep your market fresh. My goal is to help you to keep your market fresh. Ibig sabihin na hindi mo muna i-approach yung mga tao nang wala kang alam kasi baka pag in-approach mo sila at tinanong ka nila kung ano yung USANA tapos hindi mo pa alam at hindi mo alam yung sagot, the next time that you know the answer, ang goal ko as your mentor in USANA is for me to make it easier para matulungan kita na mas makaalago ka sa USANA. Pero kailangan mo muna akong pagkatiwalaan. Okay lang ba? Mag-start ka muna bago ka mag-approach sa mga tao. Next, sabihin ko, kasi it would always be easier na may tutulong sa'yo mag-explain. Kasi syempre, bago ka pa, paano mo naman i-explain to, di ba? So, hindi mo pa ma-explain. So, kailangan mo talaga ng someone else. And I'll be that
Tapos sabihin ko lang sa kanya, I just need you to respect the process of the goals and the game planning. I-game plan naman kita. So tuturuan kita paano tayo magsusulat, paano natin gagawin start from day 1 to onwards. Pero kailangan ko lang pagkatiwalaan mo ko at yung proseso. After nun, promise ko sa'yo, madali lang yung sana. Basta e-effortan mo siya. Basta sundan mo yung roadmap natin. Pero wag ka muna masyadong atat. Wag ka muna masyadong excited. Alam ko naman excited ka. Sino mo namang hindi ma-excite sa'yo sana, di ba? Pero, kailangan marcha at sumaludo, talo ka agad doon. Anong kailangan? Kailangan may baril ka. Kailangan meron kang bala. Kailangan marunong kang mag-shoot. Kailangan marunong kang dumepensa. Kailangan alam mo yung strategy. Paano? Pag wala kang alam, pumasok ka doon, edi dead time parehas, di ba? So, kailangan muna kitang tulungan. Clear? Yan po yung sagot ko. Pag magtatanong-tanong ko muna siya. So, isa po to sa mga tanong kanina, ipagpapaalam ko muna. Ang next kong tanong, kanino? Okay? Pag sinabi sa akin, ipapaalam ko muna sa asawa ko, sabihin ko, kanino? Pagpaalam mo lang, pero kanino ba, if ever? Tapos sabihin niya, doon sa jowa ko. O, di ba? Sabihin ko, sa jowa mo, sige, ganito. Pero question, do you think maintindihan niya? Yan yung tanong kong next. Sabihin niya, I don't know. Sabihin ko, paano mo ipapaintindi sa kanya? Sabihin niya, ewan ko, try ko lang. Sabihin ko, ito yung sabihin ko sa kanya. Sabihin ko, do you think your jowa loves you? Sabihin niya, oo naman. Sabihin ko, do you think? Kung nga siya tatanungin, ito yung sagot ko doon. If you truly love your partner, kunwari partner na lang, nanay, tatay, misis, mister, if you truly love your partner or the person na pag-aalaman mo, I believe that you have to let them understand you sana the same way that you understood it. Because it would be unfair for them if ikaw yung nag-explain sa kanila, tapos ako yung nag-explain sa'yo. If you mag-explain. Then let's start. Ganun. Yun yung sagot ko. Pag magpapaalam siya, minsan nga talaga akong matasabi kung magpapaalam talaga, baka masira ko pa yung relationship nila. So ayaw ko naman sirain yun, di ba? Pero kailangan ko lang sabihin sa kanya na kung mahal mo talaga yung partner mo at yung tatanungan mo, you should give them the chance and the equal opportunity to see you sana the same way you saw it. Don't be unfair to them. Let them see the webinar first before you get to decide with him. Pakinggan mo, pag-usapan natin. Yun po yung sagot ko sa pag-ipapaalam ko muna. Minsan, sabihin ko lang na yung anticipation na yan, sabihin ko, okay lang, if ever na magpaalam ka sa jowa mo, sabihin, baka hindi siya pumayag, okay? So, kailangan mo lang maintindihan na mahal ka niya, na concerned lang din siya sa'yo. So, gusto niya lang talaga what's best for you. But you have to understand din na hindi naman siya yung nakakita mo. So, kailangan mo lang din maintindihan na hindi kayo parehas ng page na may chapter nyo. Kasi magkaibang page nga kayo. So, ang goal mo lang is maintindihan niya din, yung naintindihan mo. Para pagka nag-decide kayo together, buong-buo kayo, pero you have to give him a chance na maintindihan siya nang ako din yung nag-explain. Okay ba yun? Pero kapag time na yun, pag nag-start, pag umuo siya, let's start na tayo together. Prepare nyo na yung funds to get to start. So that we could start agad. Or, if ayaw naman ng friend niya, yung partner niya na manood, bibigyan ko na sila ng video link about you sana. Tapos webinar with the partner. Clear? Next. Ayun na, tapos na pala. Ayun. Yun po yung mga common objections na talagang sinasagot ng mga tao or tinatanong ng mga tao kapag ka naprepresentan sila. Next. Last but not the least, you always have to remember your intention. Your goal is to educate and share and inform them. Okay? Again, your goal is to educate, share, and inform them. Your goal is not to force them. Your goal is not to impose anything to them. Your goal so you have to put yourself in how you felt when you were still beginning. So, it's very important that you detach yourself from the outcome. Again, detach yourself from the outcome. Don't expect. Be hopeful, but don't expect. Because it is their life. Kailangan mo lang maintindihan na bawat tao may iba-iba silang buhay. So, you don't have anything na pwedeng pilitin sila.
do it. If they join, then it's good. You answer the objection, then it's good. If they did not join pa din, what can we do? Soon enough, they would join. But you have to keep on going. Because by the time that they would join you, pag wala ka na sa Yusana, baka sa akin siya mag-join. Kaya kailangan, nandyan ka pa din. Clear? So you have to keep on keeping on. Don't give up. Don't feel na pag may nag-no sa'yo, it's bound to fail. If they say no, it's on them, not on you. If you say stop because they said no, it's on you. And you are the only person responsible sa buhay. Clear? And last, 2 slides. Ang pinaka-importanteng big yes na makuha mo today. This time, the more than your prospects' big yes, it is your big yes that matters the most. Your success is not on them. It is on you. The biggest yes is your yes to your dreams, to your goal, growth, to your dreams, to your life. It's the yes that you have to take in every day. So don't give yourself a no because someone said no to you. More than them to say yes to you, you say yes to yourself and everything that you want in your life because that is your life. And yun yung laging tumatakbo sa isip ko na wala akong karapatan magdikta sa buhay ng ibang tao kasi buhay nila yun. I could only do so much for them, but for themselves. But my goal is to just and let them understand kung asan yung point na pinanggagalingan ko sa kanila. Again, ano yung, sabihin mo nga, I say yes to my dreams. Sige, type mo, I say yes to my dreams. You say yes to your dreams. More than your prospects, yes. You say yes for yourself. You say yes for your goals. You say yes for your rank advancement. You say yes for whatever you want. You say yes to whatever else. Because that is what really matters. And yun yung laging tumatakbo sa isip ko. And dun laging pumapalya yung mga tao pag nag-iusana sila. Because they thought that their prospects yes is what matters. But their big yes is you that matters. And you have to, last slide, diba? As I end my slide, I want to thank you for inviting me today. I'm sorry kung Thank you very much, Yusana, and thank you for the 944 people right now who stayed until the very last part. Thank you for spending your night with me, and thank you for really being such an amazing audience for tonight. So, yun lang po, Miss Ivy. Thank you. Ayan, thank you so much, Sarah. Well, wow, alam mo ba na ang dami-daming gusto mo pay ulit dahil dun sa talk mo? Grabe naman talaga. Ang dami mo nagbigay naman napakagandang mga insights, mga tips, Sarah, no? And on point, and saka very direct to the point and also relatable, no? Yung mga examples mo. Thank you so much. So, ayan, ladies and gentlemen, wag natin kalimutan yung sinabi ni Sarah na your objections can actually be your best friend, okay? They should be your best friend and they can be your forever. Actually, they are forever. And